Hi guys, good day. Welcome to Joy and Kay Brothers Vlog. For this day ay tatalakayin natin at gagawa tayo ng tutorial tungkol sa Step 2 Philippine National ID. Ano nga ba ang PHILSYS Step 2 Registration? Sa Step 2 Registration, kukumpirmahin ang impormasyon na nilagda ng registrant sa Step 1 Registration. Dito rin sa Step 2, kukunin ang inyong biometric information tulad ng iris scan, fingerprints, at litrato. Ano ang proseso sa Step 2 registration? So, merong 5 proseso. Una, pagdating ninyo sa registration center, kailangan ninyong ibigay ang inyong appointment slip o printed copy o a screenshot ng inyong reference number at supporting documents. Pangalawa or number 2 process. Kailangan ninyong ibigay ang supporting document or documents sa registration staff upang ito ay kanyang ma-verify. Number 3. Kukuhanan ka ng iris scan, fingerprints, at front-facing photograph. Number 4. Muling ipapacheck sa iyo ang demographic information bilang pag-validate. Ipapa-review po sa inyo yung mga demographic information. Panglima or panghuli. Bibigyan kayo ng transaction slip na inyong gagamitin sa pagtanggap ng inyong PhilID at PhilSys number or PSN na ihahatid naman ng PhilPost sa inyong ibinigay na address. Mga alituntunin sa pagtungo sa registration center para sa Step 2. Una, iwasan ang pagsuot ng sando o sleeveless na damit. Pangalawa, iwasan ang paglagay ng heavy o makapal na makeup. Pangatlo, tanggalin ang eyeglasses or contact lenses, hikaw, kwintas at iba pang uri ng facial piercing bago kuhanin ng biometrics. At pagdating sa registration center, huwag pong kakalimutan na siguraduhin sumunod sa mga health and safety protocols, gaya ng laging pagsuot ng face mask at face shield sa loob ng registration center. Panatilihin din ang social distancing o ang 6 feet na layo sa staff at iba pang mga registrants. Maaari ding mag-reschedule ng appointment kung kayo ay nakakaranas ng sintomas ng COVID-19. Mga kailangang dalhin para sa PhilSys Step 2 registration. Mga dokumento na nagpapatunay ng inyong pangalan, kaarawan at address. Kailangan din po ninyong dalhin ang appointment slip sa house-to-house Step 1 registration o appointment reference number para naman sa online Step 1 registration. Anong dokumento ang dapat dalhin para sa Step 2? Para po ma-validate ang inyong demographic data, isa lamang sa mga ito ang kailangang dalhin. Passport, GSIS or SSS Unit ID, driver's license, employee ID or school ID, municipal ID, barangay ID, or birth certificate at isang ID. Kung ikaw ay walang valid ID tulad ng mga nabanggit, ang inyong barangay clearance
or barangay certificate ay sapat na at tinatanggap ng PSA para ma-validate ang inyong demographic data. So, heto naman po yung primary documents, mga listahan po for your information. So, una, meron yung pasaporte, GSIS or SSS UMID, driver's license, employee ID, school ID, municipal ID, barangay ID, birth certificate. Ito naman po ang list para sa secondary supporting documents. PSA issued certificate of live birth, NSO issued certificate of live birth, reference number or BREN, LRCO issued certificate of live birth, PSA issued report of birth, PSA issued certificate of foundling, Integrated Bar of the Philippines or IBP identification card. Other secondary supporting documents, ito po yung mga sumusunod gaya ng Seaman's Book, Overseas Workers Welfare Administration or OWA ID, Senior Citizens ID, SSS ID, Antawid Pamilyang Pilipino Program or 4-Piece ID, License to Own Possess Firearms ID, NBI Clearance ID, Police Clearance or Police Clearance ID. Kasali din po ang Solo Parents ID, PWD ID, Voters ID, Postal ID, Taxpayer Identification Number or TIN ID, PhilHealth ID, Philippine Retirement Authority or PRA, Issued Special Resident Retirees Visa or SRRV, National ID from other countries, Residence ID from other countries. Ang mga sumusunod na identification documents ay maaaring tanggapin po na supporting documents provided that they have front-facing photograph, signature, thumb mark, full name, permanent address, and date of birth. Gaya ng employee ID, school ID, barangay clearance, or barangay certificate, barangay ID, city municipality ID. So yun lang po guys at maraming salamat. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating tutorial. Maraming salamat po ulit at God bless po sa